Tap. May ka lang! Dito ka! Nga, dito ka! Sige, hindi na makalusot! Paspasan na na! Wala ni! Sino nga taglulutot tan? May apay nakakulay mo tibuak. Sino nga tata? Nagpintas mat. Inang! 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 Apay! Sino nga jaglulutot dyan na inang na? Nagtay? Dyan na nakakulay mo tibok na. Ala, sino nga taja yan? Sino nagtay? At taglulutot ta na nakakulay tibok. Ala po, da nakastrak ito malayin na. Nakalablabaga pa yung buok na na. Kaya sa pangpangi mo ni Jere, kung ako ma'am, nakpangi mat. Sama na labaga buok na. Kasi nung rad nga taatanahang. Strict na lang sa ako nagtatagawan. Kalablabaga mati buok na na. Nakapimpintas ka no ni Jere, nagpangi ni Jere. No nakalukat mo kaming taruangan nang. Kasi kayo nga si Jindra. Buya ka mulat na kaming cellphone mo. Isa ko man, tapak-upak-ulak. Nung may isa ko. Akok nang. Buwan ka isa ko na. Mabibega lang ko na makalusok. Nang. Uy ka nang! Dito ka! Nang! Dito ka! Simsibro, tibalay me! Ha? Ha? Kung sige, hindi na makalusot! Paspasan na na! Wala ni! Abay! Ngayon ni Kiri mo gaya, nakapimpintas ka mutan! Abay, may nakapagulang damay! Kung wala na simbrot, nito ka ako, tibalayan! Abay, tinakaw na yan! Alam mo na sinay! Kaya nalabagal na buuman! Kaya pinagpintas ka mo, ngaminin na eh! Hindi naman na nagpapintas, Jidro sa laon! Ay, isa lang papintasan? Kaya mo mag-Jidro sa laon, di ba napintas na namin da? Talaga nga papintasan daw repangay? Sumo lang nga ta! Tiamo ko, da nakastrak ito yan! Yan, tatakawan! Hindi nga kayo mo ito pinakapakunan na matainangan! Kana nga raad ka, pero may titig-tiktok ka? Napintasan na? Nagpintas ka nga raad, sutang ka nalalasing ka, kapangpangit ni Cherry ka, nagpintas ka butan! Nagpay mo sa? Why, nagpintas ka na! Nagpintas tibok ka? Wow, tuladag tumamay! Wow, Jidro sa lang nato, di nagpakuan mo na din nagribandam. So, ipamitas ka, nabigat ka? Maapal ka? Maapal ako na, naglabaga. Nag-absalan na pinalasin ni Inang Kaon. Jidro sa lang nato, di kwa public market, second floor, di tumawini, mapangkay ka namin din nita. Nang nakay mo kalasin ni Inang yun ta. Pinakupakulan na pa yan, napintas na lunay niya. Kaya kapintas ka nga rudan. Ay, pangit na kiday. Kung pangit ka, tatata na labaga, tabuos mo ka, nagpintas ka. So, agkar ka ro ba ta, nagpadat ang pangit. Bulagat mamay.